Kain na, kumain na yan. Ikaw din, kumakain na. Kakain na yan, kakain na. Kumakain na. Oo. Kumain na rin. Ang laki-laki na, ang taba-taba na. Ito rin. Tapos na kumain, tapos na kumain. Tapos na kumain. Tapos na rin kumain, ha? Tapos na. Tapos na. Yan. Doon na, inom ng tubig. Yan. Ay guys, good morning. Katatapos lang natin pakainin yung mga alaga natin baboy. So nga pala guys, no. Kaya natin magawa ngayon yung ano, yung mapagawa ngayon yung nipple drinker. So maya ng konti pakita ko sa inyo yung mga yung materials na gagamitin natin sa paggagawa ng nipple drinker, no? Kaya mamaya ibigay ko sa inyo pati yung ano, yung iba, yung presyo ng materials sa ano, yung nabili ko. Mamaya guys, i-update ko ulit kayo para dun sa nipple drinker, yung mga, at saka yung mga gagamitin. And so yun guys, nagbabalik tayo ulit. Ito yung pala yung mga gagamitin natin sa paggagawa ng ano, sa paggagawa ng nipple drinker para dito sa paano ipapakabit natin yung nipple drinker para dito sa ano, dito sa piggery. So ito nga pala guys yung kailangan natin. So una, itong yung T-pipe, ito dito natin sasalpak yung nipple drinker. Ito, ang presyo lang nito is 9 pesos. Okay? So, ito mabibili nyo to kahit sa hardware o kaya sa ano. Pero kung punta kayo sa mga market, meron kayong makikita nito. 9 pesos, 7 pesos lang to. 7, itong T-pipe na to. Tapos, next natin is yung T. Ito. T-E-E. Yan. So, ayan. Ang presyo niyan is 8 pesos. Sa market ko rin siya nabili. So, gagamit ako nito, mga 4 na ito. Tapos itong Teflon, gamit tayo ng Teflon para do sa nipple drinker na. At ito, yung nipple drinker. Yung nipple drinker, ito guys, sa hardware ang presyo nito sa nasa 110 ang bili ko dito. Ang presyo ng nipple drinker. Tapos sunod natin is yung ano, itong elbow. Ito. Guys, o nga pala, lahat nung ano nga pala, lahat ng gagamitin natin dito, ang sukat lahat is 1/2. Lahat ng sukat nung ano, mapa elbow yan, P or ano, mga PVC yan, puro 1/2 lahat yung gagamitin natin. Tapos nga pala ito, yung PVC, yung tubo. Ang isang piraso na ito dito sa hardware is 90 pesos. Tapos hose, ito yung gagamitin natin, 54 pesos to ang kada isang metro nito. So kumuha ako ng 3 metro. Ito yung solvent, yan, gagamit tayo ng solvent. Tapos alambre, yan, ito yung kailangan natin, alambre. Tapos ito nga pala guys, yung ano, yung lagay na tubig. Ito, bumili nga pala ako ng bago nito. Kaso binigay ko yung bago doon, kinuha ko yung luma. So ang presyo nito pag bibili kayo sa market, meron nito sa market, yung hardware nila, nasa 150 pesos lang siya yung presyo niya. At so yun lang guys yung magamitin. Ay, gagamit pala tayo ng ano, ng lagaring bakal. Ito, lagaring bakal. And then ito, babarinahin muna natin tong ano, bubutasan natin. Tapos nga pala guys, advice na lang din, option na lang, ano naman to, tips lang din to na ano, magagamit din. Kung magsusukat kayo, punta na lang kayo sa may mga may piggery dyan na ano, sukatin nyo na lang yung ano nila, yung tawag dito, yung nipple drinker, para at least gamit na lang kayo ng tali. Tapos putulin nyo na lang siya para hanggang saan lang yung taas, para makuha nyo yung taas. Kung gusto nyo rin kuhanin din yung gaano kalayo yung pagitan ng nipple drinker, kung magpapakabit kayo yung dalawa, katulad ko dalawa yung ipapakabit ko kada isang box, ano lang kayo ng ano, ano lang kayo ng tali para at least makuha nyo yung sukat, putulin nyo na lang doon. Tapos para pag dinala nyo doon sa kulungan, so yun na yung pinakasukat nya.
Or kung di naman, kung meron kayong tape metro, yun, gamitin nyo na rin metro. Ito ano lang naman to, para at least kung sakali lang. Ay, simento pa pala. At pagkatapos natin butasan yan, pasisimento natin yung palalagay na natin. Ayun nga pala guys, may pahabol pa pala tayo. Kanina kasi, nagsukat na ako ng kung gaano kataas, gaano kababa yung niya, yung paglalagyan ng nipple drinker. So kanina ito, inilagyan ko na siya ng guhit. Actually, gumamit lang ako ng kahoy. Tapos yung tali, yung sinasabi ko sa inyo, yung tali kanina, yun sinukat ko na dito kasi kumuha ko ng sukat sa ibang piggery ng installation ng nipple drinker. So ngayon, gamit lang kayo ng uling na pinanano ko dito, pinangsulat ko dito para pagka alam niyo na kagad kung saan yung bubutasan din. So yun guys, wala na siguro na naman nakalimutan. At ayun, gagamit pa pala tayo ng barena. Pabubutasan natin na lang itong dingding sa piggery. Ayan. Ito, shoutout nga pala doon sa gumagawa. Ito siya. Hello. Ayan. Apat na to? Apat? Apat na O nga pala. Nagpakabit ako ng nipple drinker. Bali, dalawang nipple drinker sa isang box. Tapos magpapabang na rin tayo ng tubo kung sakaling magpagawa ulit ng panibagong box dito sa side na to. Dito, sa side na to. Magpagawa na may nakabang ng tubo para do sa susunod na pagpapalagay ng nipple drinker. So, yun lang guys. Magsisinsil na. Ay, yung martilyo pa. Naiiwan ko dun. Ayun lang. Ayun. Sa lahat ng gumagawa, nakalimutan niya pa yung martilyo niya. Sorry. Ayun. Balik tayo. Tawag to. Lagyan na natin ng teflon yung mga para tuloy-tuloy. May kapit na natin yung nipple drinker dito sa mga T-pipe. So yun guys, no choice tayo. Wala tayong magamit na barena dito. Kaya ang gagamitin natin bakal. Bakal yung gagamitin na lang natin para magsisinsil tayo, pako na lang yung gagamitin. Ayun. Mano-mano. Pero kung may barena sana yun. Yun ang gagamitin. Sana magandang mabilis lang sana. Ipabawasan lang natin ang kutsara. Ayun, ayos na pala eh. Konti na lang. Hindi na lang. Ito. Dapat. Nilalagay na yung So ayun guys, natapos na namin yung pagsukat lahat na ikabit na namin. At bali, mamaya ng konti, didikitan na namin yung mga yung mga naikabit namin. Ito, gagamitan na ng solvent. Tapos ito, yung tubo. Ayan, papunta na dito sa likod. Susunod pa pala sisimentohan pa yan. Ay! Okay. Bilisan. Mati yun. Okay. Yun na. Ito, mamaya na to. Idudulong natin to. Sige. Yan. Nakikita na namin yung mga yung nang solvent yung ibang mga dugtungan sa PVC.
Don't tell me. Ayan. So ayan guys, natapos na natin yung nipple drinker na ipa-install. So ito na yung pinali niya. Hindi pa namin nilalagyan ng tubig kasi basa pa yung mga pinaglalagay namin. So baka bukas na namin subukan. So ito yung ano niya, yung nung natapos siya. Ayan. Ito. Yung tubigan nila. Tapos yung hose. Ayan. Ito. Papunta na dyan. Ayan, pinasimentohan na rin para bukas ready na siya. Patitigasin muna siya. And then ayan. Dito inano na lang, sinunog na lang yan para matakpan dyan, di na gumamit ng takip. Ito just in case lang naman kung sakaling paggawa ulit dito na isa pa, dudugtungan na lang to dito sa side na to. Tapos ayun na, yun na yung nagawa dito sa piggery uli, yung nipple drinker nila. Kaya so yun lang guys yung ano niya. Ayun, pati sa kabila ganun din, meron na rin may nipple drinker na rin. So ayun na, at dito na natin tapusin yung video natin for today. At so see you in my next vlog. At subaybayan nyo lang yung mga video na mga i-upload ko hanggang itong alaga nating baboy, may dispatch natin sila, tsaka kung ano pa yung mga dapat natin matutunan dito. Kaya so yun na guys, so see you on my next content, next video. Bye bye and God bless. Thank you nga pala sa mga nag-comment ulit tsaka pati na rin doon sa mga nag-subscribe, and sa mga hindi pa nagsasubscribe, please like, comment, share, and subscribe. And click mo rin na rin yung notification bell para updated ka. So yun lang guys, see you on my next vlog. At bye bye and God bless.